ang mayaman kong asawa. Please subscribe, like, and share po. Thank you. And also please donate po kahit magkano lang basta galing sa puso. Kabanata 31, Pratuhin ng labanos na parang ginseng. Pulang-pula ang mukha ni Shentian hanggang sa kanyang tenga habang pilit niyang inaalis ang kanyang kamay. Ngunit ang pagkakahawak ni Chinyu ay kasing higpit ng isang bakal na bais at ang kamay ni Shentian ay naipit. Learn more. Napagtanto na napangiwi si Shentian, nagtanong si Chinyu sa tono ng pag-aalala, Mr. Shen, anong problema? Bakit ka nakangiwi? Hindi ka ba komportable sa isang lugar? Ang mga salita ni Chinyu ay nagpakulo ng dugo ni Shentian. Bakit hindi ka nagsasalita, Mr. Shen? Ako mismo ay isang medical na practitioner. Bakit hindi ko tingnan ang kalagayan mo? Walang tigil na alok ni Chinyu. Elbitawan mo ako. Si Shentian ay umungal sa galit. Ah, bakit hindi mo sinabi kanina? Kumilos si Chinyu na parang nagkaroon ng epiphany at pinakawalan ang kanyang clutch. Ang biglaang paglaya ni Chinyu ay naging sanhi ng pagkawala ng balanse ng katawan ni Shentian. Ilang hakbang paatras ang mas matangkad na lalaki sa pagtatangkang patatagin ang sarili. Ngunit sa huli ay bumagsak siya sa lupa, mabigat na bumagsak sa kanyang likuran. Ginoo, Chen, anong nangyayari? Ayos ka lang. Nagkunwaring nag-aalala si Chinyu at lumapit para tulungan siyang tumayo. Itinulak ni Shentian ang kamay ni Chinyu at pinagalitan, tinatrato mo ba ako na parang tanga? Bo, Mr. Shen, saan ba ito nanggaling? Hindi ko maintindihan ang pinag-uusapan mo, sabi ni Chinyu na may halong pagtataka. Bakit? Ang liit mo. Kinagat ni Shentian ang kanyang mga ngipin. Umugot siya ng malalim na hininga sa pagtatangkang pakalmeyan ang kanyang nerbiyos. Hindi ako bababa sa antas mo at makikipagtalo sa iyo. Isinasaalang-alang na kasama nila si Yan Ruozhou, pinalitan ni Shentian ang kanyang galit na ekspresyon ng banayad ng ngiti. Matuto pa, si Chinyu, ay hindi rin gustong abalahin ang pakikipagtalo sa mga tulad ni Shentian. Kaya, kinuha niya ang kanyang aqua rime pill at iniharap kay Yan Ruozhou. Miss Yan, matagal na tayong magkakilala, pero hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na bigyan ka ng regalo. Ito ang aking tanda ng pagpapahalaga. Sana tanggapin mo. Ibinigay ni Chinyu ang kahon kay Yan Ruozhou. Bago tinanggap ni Yan Ruozhou ang regalo, maririnig na nanunuya si Shentian, anong meron sa mukhang basurang box na iyon? Nakuha mo ba ito sa flea market? Sa paghusga sa hitsura nito, nagkakahalaga lamang ito ng $100 sa pinakamaraming. Kalokohan! Sinaman ng tingin ni Chinyu si Shentian at nagpatuloy, nakuha ko ito sa dollar store. Gumisi si Shentian, wow! Napaka-generous mo talaga, Mr. Chin. To think that you had the guts to give Miss Yan a tacky gift like that. Iniinsulto mo ba siya? Takabaligtaran, gusto ko ito. Iniunat ni Yan Ruozhou ang kanyang kamay para tanggapin ang kahon ng regalo. Maraming salamat, Chinyu. Gustong gusto ko ito, bulong ni Yan Ruozhou habang nakangisi siya mula tenga hanggang tenga. Galit na nagningning si Shentian nang makita ang hindi inaasahang kaligayahan ni Yan Ruozhou. Miss Yan, dinalhan din kita ng regalo, deklare ni Shentian sa pabaliw na tono. Narinig ko ang mga chismis na bumili ka kamakailan ng mga halamang gamot. Pagkatapos maghanap ng mataas at mababa sa Chuzhou kasama ang aking mga koneksyon, sa wakas ay nakakita ako ng ugat ng ginseng na mahigit 100 taong gulang na. Naglabas si Shentian ng isang napakagandang kahon ng regalo at ibinigay ito kay Yan Ruozhou. Kinuha ni Yan Ruozhou ang kahon ng regalo nang walang emosyong tingin. Matuto pa. Nang makita iyon, medyo nadismaya si Shentian. Ngunit hindi siya sumuko. Tanong niya, Miss Yan, ayaw mo bang tingnan ito? Kailangan ba niyan? Yan Ruozhou euphemistically tinanggihan. Miss Yan, sa tingin ko ay dapat kang sumilip man lang, masigasig na mungkahi ni Chinyu. Ang ugat ng ginseng na mahigit 100 taong gulang ay itinuturing na isang sagradong kayamanan para kay Chinyu. Kung makakamit ni Chinyu ang isa para sa kanyang sarili, madali niyang maaabot ang ikatlo o maging ang ikaapat na antas ng Chi Refining Stage. Sige, tumanggaw si Yan Ruozhou. With that, binuksan niya ang sandalwood box.
Isang ugat ng ginseng ang makikita sa loob nito. Tingnan mo, pare. Ito ang tinatawag mong regalo. Kahit na ang kahon mismo ay lampas sa iyong kapangyarihan sa pagbili, pabayaan ang ginseng root sa loob, pagmamayabang ni Shen Tian na may pagkasnob. Sa pagsulyap sa ginseng, sinabi ni Qin Yu, ang aking regalo ay maaaring hindi labis, ngunit ito ay isang taos puso. Di tulad mo, na tinatawag ang labanos na ugat ng ginseng, pero ipinagmamalaki pa rin niya ang kanyang sarili. Ginoo, Shen, dapat ko bang ituring na hindi ka edukado, o baka sinusubukan mong lokohin si Miss Yan? Nawala ang kulay sa mukha ni Shen Tian, at napabulalas siya, ano ang ibig mong sabihin? Anong ibig kong sabihin, sabi mo? Hinawakan ni Qin Yu ang ugat ng ginseng. Ito ay isang ordinaryong ugat ng ginseng na artificial na nilinang. Ang nakapagpapagaling na epekto nito ay maihahambing sa isang regular na labanos. Kung niloko ka ng nagbebenta, masasabi ko lang na mangmang ka. Pero kung sinasadya mo, niloloko mo talaga si Miss Yan. Namuo ang mga butil ng malamig na pawis sa noo ni Shen Tian habang si Qin Yu ay nagpakawala ng isang volley ng pangungusap. Kabanata 32, 10 milyon. Hindi na kailangang sabihin, alam na ni Shen Tian na ito ay isang ordinaryong ugat ng ginseng. Para sa kanya, walang pagkakaiba sa pagitan ng isang siglong gulang na ugat ng ginseng at isang normal. Naniniwala siya na ang lahat ng ito ay pandaraya sa marketing. Gamit ang mindset na ito, pumunta siya sa isang random na herbal na parmasya, bumili ng regular na ginseng root, at pagkatapos ay itinago ito sa isang katanji tanging kahon. Hindi sumagi sa isip niya na ihahayag ni Qin Yu ang kanyang panlilin lang. Eh anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Nauutol na sabi ni Shen Tian sa gulat. Miss Yan? Huwag mo naman sana siyang pakinggan. Tinusubukan niyang siraan ako, depensa ni Shen Tian sa sarili habang lumingon kay Yan Ruozuo. Nang makita iyon, napabuntong hininga si Yan Ruozuo. Mukha siyang dismayado habang hawak sa kamay niya ang ugat ng ginseng. Pagkatapos noon, pinunasan ni Shen Tian ang kanyang pawis at sinubukang tabyusan ang sarili. Miss Yan, hindi ko talaga alam na peke pala iyon. Please, hayaan mo akong magpaliwanag. Hindi pinapansin si Shen Tian, lumingon si Yan Ruozuo kay Qin Yu at sinabing, well, I guess dapat ko na itong itapon. Itinapon ni Yan Ruozuo ang ugat ng ginseng sa basurahan. Hindi problema ang pagiging mahirap. Ang problema ay lumitaw kapag sinubukan mong ipasa ang isang peking item bilang tunay. Ang pag-iisip lang tungkol dito ay nakakapanghinayang, pinuna ni Yan Ruozuo. Nakaugat si Shen Tian sa lupa habang namumula ang kanyang mukha. Nanginginig ang kanyang mga balikat. Hindi malinaw kung ang panginginig ay dahil sa galit o kahihiyan. Sa pagtingin kay Yan Ruozuo, napangiti si Qin Yu sa kanyang mukha. Pinigyan ni Shen Tian ng death glare si Qin Yu, na parabang lulunukin niya ang huli na parang sawa. Kailangan kong asikasuhin ang ilang bagay. Please make yourself comfortable, biglang sabi ni Yan Ruozuo. Pagkatapos ay umakyat siya sa ikalawang palapag, ang kanyang sekretarya ay sumunod na malapit sa likuran. May surveillance room sa ikalawang palapag. Nakaupo si Yan Ruozuo sa harap ng mga monitor na naglalaro ng live feed mula sa mga surveillance camera. Tabik siyang makita kung paano gaganapin ang eksena sa ibaba. Miss Yan? M, may isang bagay na hindi ko maintindihan. Nataranta ang sekretarya. Hindi mo ba naisip na masyado kang walang awa kay Shen Tian? Tanong ng sekretarya sa galit na tono. Lumawak lang ang ngiti ni Yan Ruozuo. Itinaas niya ang kanyang ulo, tinitigan ang kanyang sekretarya, at nilinaw, seryoso ba sa tingin mo na gusto ako ni Shen Tian? Ang mga tao sa kanyang kalibre ay karaniwang hindi gusto ang isang tao bilang isang individual, ngunit sa halip ay nagmamahal sa kanilang pamilya. Kumunat ang noo ng sekretarya at nagtanong, alam kong pinapaborin mo si Qin Yu. Pero bakit ka gumagawa ng mga kaaway para sa kanya? Magdudulot lamang ito ng mas maraming salungatan sa pagitan ni na Qin Yu at Shen Tian. Umigop ng tsaa si Yan Ruozuo at sumagot, tulad ng nabanggit ko, si Shen Tian ay isa lamang stepping stone para sa paglaki ni Qin Yu. Iyon lang. Magagalit sana si Shen Tian kung narinig niya ang mga salita ni Yan Ruozuo. Uwi,
Taunang palapag, binigyan ni Shen Tian ng madilim na tingin si Qin Yu. Huminto siya sa paggawa ng isang aksyon at inihayag ang kanyang tunay, kahindik-hindik na sarili. Qin Yu? Iba ka talaga, bibigyan kita niyan. Think na nagtagumpay ka na makuha ang puso ng sikat na Ice Queen ni Jingdo, kumento ni Shen Tian. Napatawa si Qin Yu at nanunuya, hindi ako katulad mo. Hindi ako gumagawa ng anumang mga trick, hindi katulad mo. Sincerity ang pakikitungo ko sa kanya. Ayan yon. Humuso si Shen Tian, Qin Yu, pakiusap, itigil mo na ang pambabola sa iyong sarili. Hindi ka ganoon kamahal. Lumalapit ka lang kay Yan Ruozo para sa kanyang kayamanan at katayuan. Ano ang pakiramdam ng mabuhay sa isang babae? Para sa kanyang kayamanan at katayuan. Nagtaas ng kilay si Qin Yu bago sumagot ng mariin. Shen Tian, ninanakaw mo ang linya ko. Sa pagkakaalam ko, hindi ka level ang pamilya mo sa pamilya niya. Sabihin mo sa akin, bakit ka kumikilos ng labi sa pamilya yan? Agad na napangiti si Shen Tian kay Qin Yu matapos marinig ang sinabi ng huli. Isang hakbang pasulong si Shen Tian at sumigaw, Qin Yu, isa ka lang pangkaraniwan sa paningin ko. Isang verma na madali kong sirain sa isang pagtapak lang. Kung wala ang suporta ng pamilya yan, wala ka. Sino ka kung walang suportang pinansyal ng pamilya Shen? Tanong ni Qin Yu. Napangiti si Shen Tian, makinig kang mabuti, Qin Yu. Ako ay isang likas na bata sa napakamurang edad. Ipinadala ako ng aking ama sa rehiyon ng Chuzhou para sa pagsasanay noong ako ay 8. Sa edad na 14, ipinadala ako sa ibang bansa para ipagpatuloy ang aking pag-aaral. Sa edad na 21, nagmamay-ari na ako ng... Sige! Tama na, pinutol ni Qin Yu ang mga salita ni Shen Tian. Huwag mo nang ipagmalaki ang iyong walang kabuluhang mga nagawa. Pagod na akong makinig. Ikinaway ni Qin Yu ang kanyang kamay. Bakit? Ang liit mo. Namula sa galit si Shen Tian. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, nagbabala siya, Hui Dork, mas mabuting lumayo ka kay Miss Yan. Isinusumpa kong daranasin mo ang kahihinatnan ng aking galit kung lalapit ka pa. Sumagot si Qin Yu, inaasahan ko ito. Nasaksihan ni Yan Ruozo ang buong palitan sa ikalawang palapag. Isang malabong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi habang iniisip ang mga nangyari. Uwi, si Qin Yu ay dumiretso sa bahay pagkatapos umalis sa manor ng pamilya Yan. May mga 20 soul nourishment pills sa kanyang tirahan. Pagkatapos ng ilang pagsasaalang-alang, nagpa siya si Qin Yu na ipasa ang mga tabletang ito kay Li Hu at hayaan siyang ibenta ang mga ito. Ito ay isang bagay na maaaring makinabang sa lalaki. Dahil doon, tumawag si Qin Yu kay Li Hu. Makalipas ang halos kalahating oras, huminto ang sasakyan ni Li Hu sa harap ng pangunahing pinto ng bilya. Sinundan ni Lan si Li Hu sa tirahan ni Qin Yu. Ginoo, Qin, paano kita matutulungan? Tanong ni Li Hu, sinusubukang paboran si Qin Yu. Inikat ni Qin Yu ang kanyang mga daliri patungo sa mga tabletas sa mesa at ipinaliwanag, ang tabletang ito ay tinatawag na Soul Nourishing Pill. Ito ay karaniwang nagpapalakas at nagpapalusog sa ating mga katawan. 20 lang sila sa palengke. Oo, nandito silang lahat. Tinulyapan ng mga itim na tabletas sa mesa, hindi maisip ni Li Hu kung ano ang gustong ipahiwatig ni Qin Yu sa sandaling iyon. Nagpatuloy si Qin Yu, dalhin mo ang mga tabletang ito at ibenta ang mga ito. 50,000 lang kada tableta ang kukunin ko sa iyo. Walang price ceiling para sa produktong ito, kaya maaari kang magpasya kung magkano ang gusto mong markahan ang presyo. Ang tunay na halaga ng Soul Nourishment Pill ay walang alinlangan na lumampas sa 50,000 bawat isa. Ibinente ni Qin Yu ang mga ito sa abot kayang presyo upang si Li Hu ay makagawa ng windfall para sa kanyang sarili. Gayunpaman, si Li Hu ay may masamang tingin sa kanyang mukha habang nag-iisip. Ano? Humihingi siya ng 50,000 dolyar para sa isang random na black pill. Hindi ba ito daylight robbery? Ginoo, Qin, hindi ba 50,000? Medyo overpriced. Pansamantalang tanong ni Li Hu. Pagtingin sa kanya, sinabi ni Qin Yu, Mr. Li, ito ay isang magandang deal para sa iyo.
Agad na nagbago ang ekspresyon ni Lei Hu, na parabang isang epiphany ang nangyari sa kanya. Sa kabila ng pag-aatubili, binayaran niya ang pera para dito nang hindi nag-abala. Para sa 20 pildores, nagbayad siya ng kabuo ang 10 milyon na cash. Pagkasakay sa kotse, binatikos ni Lei Hu, "Hindi ko inaasahan na si Chin Yu ay isang walang prinsipyong tao. Ano ang mga hanggal na tabletang ito, gayon pa man? Baliw ba siya? Bakit niya ibinebenta ang mga bagay na ito sa halagang 50,000 bawat isa?" Kumunot ang noo ni Lance at nagtanong, "Brother Hu, bakit ka pumayag?" Kumuso si Lei Hu, "Wala kang ideya. Ang mga tabletang ito ay isang harapan lamang. Ang motibo niya talaga ay ang lintihin ako. Ito ay isang karaniwang taktika na ginagamit ng mga big shot." Nang mapagtonto, bumulong si Lance, naisip ba ni Chin Yu na hindi na siya magagapi ngayong sinusuportahan siya ng pamilya yan. Huminga ng mahabang buntong hininga si Lei Hu. "Ang mga lalaking tulad natin ay dapat magkaroon ng magandang kaugnayan sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Kung hindi, maaaring mawala ng kontrol ang mga bagay anumang oras. Maaaring siya ay mukhang kaakit-akit sa labas, ngunit si Lei Hu ay patuloy na nabubuhay sa isang mahigpit na lubad. Kuya Hu, dapat ba nating itapon ang mga tabletang ito?" tanong ni Lance. Uminom si Lei Hu ng tableta at inilagay sa loob ng kanyang bibig. "Pagkatapos ay bumantong hininga siya, maghahanap tayo ng mga suckers at ibibili nila sa atin ang mga bagay na ito, tulad ng ginawa sa atin ni Chin Yu." Katulad ng kung paano hindi nang ahas si Lei Hu na tanggihan si Chin Yu, may mga taong hindi rin naglakas loob na tanggihan siya. Para kay Lei Hu, ganito lang gumagana ang hierarchy. Kabanata 33, ang hamon ni Shen Tian. Pagkatapos uminom ng tableta mismo si Lei Hu, pinaghiwalay niya ang natitirang mga table tas sa dalawa. Ibinente niya ang unang kalahati sa mga humihingi ng pabor sa kanya. Tulad ng para sa ikalawang kalahati, ibinigay niya ang mga ito sa mga malalaking shot sa Jiang Cheng bilang mga regalo. Kahit na ang mga table tas ay mas mababa, ang pangalan ng pamilya yan ay makabuluhan. Bilang isang taong naninirahan sa kalye sa mahabang panahon, si Lei Hu ay nagkaroon ng hindi mabilang na mga paraan upang maalis ang mga table tas. Noong gabing iyon, sinuot ito ni Lei Hu gamit ang kanyang arm candy gaya ng dati, at ang kanyang pisikal na kondisyon ay kakaiba. Nang matapos si Lei Hu, hinimas niya ang kanyang baba sa pag-iisip habang nakahiga sa kama. Ito kaya ay gawa ng tabletang iyon. Nang sumunod na araw, marami na ang nagtitipon sa bahay ni Lei Hu nang bumangon siya sa kama. Ang karamihan ay binubuo ng mga negosyante ni Jiang Cheng at ilang elite. Lahat sila ay may isang bagay na pareho, lahat sila ay nakainom ng soul nourishment pill. Tumalon sila sa kanilang mga paa nang makita si Lei Hu. "Kuya Hu, mayroon ka pa bang tableta kahapon? Handa akong magbayad ng 1 milyon para dito. Kapatid na ho, gusto din ng isang kaibigan ko mula sa Chujo ang tabletang iyon. Kumuha ng ilan para sa akin, at ang proyekto sa Chengdixi ay magiging iyo. Brother Hu, kailangan mong magtabi ng kahit isa sa mga tabletang iyon para sa akin." Si Lei Hu ay natulala sa eksenang nasa harapan niya. Siya ay nasa ibabaw ng buwan. "Sige, sure. Huwag mag-alala, lahat. Ang supply ng mga table tas ay sapat na." Tuwang-tuwa si Lei Hu dahil hindi niya inaasahan na ang mga tabletang ibinigay sa kanya ni Chin Yu ay magkakaroon ng mga mahiwagang epekto. Noong araw na iyon, tumakbo si Lei Hu patungo sa bahay ni Chin Yu. "Ginoo, Chin, mayroon ka pa bang soul nourishment pill mula kahapon? Gusto ko ng marami hanggat maaari." Hiling ni Lei Hu sa kagalakan. Sa pagtingin sa reaksyon ni Lei Hu, tumango si Chin Yu. Maliwanag, ang soul nourishment pill ay mas sikat kaysa sa inaasahan niya. "Halika at kunin sila makalipas ang ilang araw. Gayunpaman, magkakaroon ng pagtaas sa presyo sa oras na ito. Ibebenta ko ito ng tig-1 milyon, sagot ni Chin Yu sa malalim na boses. Napaawang ang labi ni Lei Hu nang marinig iyon. Kahit na ito ay medyo magastos, ito ay nasa loob pa rin ng isang katanggap-tanggap na saklaw. Sumang-ayon si Lei Hu sa kasunduan ng walang pag-aalinlangan. Sa pagsasalita tungkol sa kung alin, mayroon bang anumang paraan upang makakuha ako ng mataas na kalidad na mga halamang gamot?
Tanong ni Chin Yu. Mataas na kalidad ng mga halamang gamot. Pinagdikit ni Lei Ho ang kanyang mga kilay. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, nagpatuloy siya, Mr. Chin, maaari mong subukan ang iyong kapalaran sa auction sa Nancheng. Narinig ko na isa sa mga pinakapambihirang bagay sa mga nakaraang buwan ay isang 100 taong gulang na Chinese knotweed. Isang auction. Nagtaas ng kilay si Chin Yu. Matapos pag-isipan ito, tumango siya. Sige, nakuha ko. Si Chin Yu ay mayroong isang stack na 10 milyon sa kamay. Talagang sulit na bisitahin ang auction. Ang pamamaraan at mga halamang gamot na kinakailangan upang pinuhin ang soul nourishment pill ay tapat at karaniwan. O kung hindi, magiging mahirap para kay Chin Yu na i-mass-produce sila. Sa pamamagitan nito, pansamantalang nalutas ang mga isyu sa pagpopondo. Sa takip silim, tumawag si Yan Ruozo kay Chin Yu. Nang mapansin ang kanyang tawag, dali-daling sinagot ni Chin Yu. Miss Yan, bakit mo ako tinawag bigla? Masayang tanong ni Chin Yu. Sumagot si Yan Ruozo, nagdaraos ng business party si Shen Tian. Niyaya niya ako, pero wala akong ganang pumunta. Gusto mo bang pumalit sa akin? Gusto mo pumunta ako? Si Chin Yu ay natigilan at nalilito. Kinasusuklaman ni Chin Yu ang lakas ng loob ni Shen Tian. Medyo nag-aatubili siyang dumalo sa party at hindi rin niya gustong makita ang nakababatang lalaki. Bakit? Natatakot ka ba? Nagbiro si Yan Ruozo, nakitang nanatiling tahimik si Chin Yu. Pilit nang umiti si Chin Yu. Siyempre hindi. Kaya lang. Sumusuko sa iyong unang pagsubok. Pang-aasar ni Yan Ruozo. Pagsusulit. Agad namang sumang-ayon si Chin Yu nang marinig niya ang salitang iyon, okay. Pupunta ako. Sabihin mo sa akin ang oras at lugar. Nakangiti ang bibig ni Yan Ruozo. 7 PM sa Riverside Villa. Sige. Darating ako sa oras. Sabi ni Chin Yu. Dahil ito ay pagsubok para sa kanya, hindi papabayaan ni Chin Yu si Yan Ruozo. Bukod dito, medyo curious si Chin Yu na malaman ang mga paraan ng mga kilalang individual. Pagsapit ng gabi, sumakay si Chin Yu ng taxi at tinungo ang Riverside Villa. Matatagpuan ang Riverside Villa sa suburbs. Naturally, kapansin-pansin ang tanawin sa paligid ng lugar na iyon. Mayroon ding mahaba at umaagos na ilog bago ang pangunahing pasukan ng villa. Sa oras na dumating si Chin Yu sa destinasyon, puno na ang lugar. Bagamat ito ay pinamagat ang isang business party, ito ay, sa katunayan, isang cocktail party. Mayroong isang hanay ng mga luxury cars na nakaparada sa labas ng main entrance. Kabilang sa mga ito ang mga tulad ng Lamborghini, Ferrari, at iba pang mga high-end na sasakyan tulad ng Bentley, Rolls-Royce, at iba pa. Mukhang wala sa lugar ang taxi na sinakyan ni Chin Yu. Nagtaas ng kilay si Chin Yu nang lumabas siya ng kotse. Sumilay sa kanyang mga mata ang kasabikan, nakatanggap siya ng isang kayamanan ng espiritual na enerhiya sa lugar na ito. Hindi niya inaasahan na ang konsentrasyon ng espiritual na enerhiya sa kalikasan ay napakataas dito. Mas mataas pa ito kaysa sa base ng bundok. Ito ay isang magandang lokasyon. Ang euphoria ay nakasulat sa buong mukha niya. Puspusan na ang cocktail party sa bilya. Maraming mga kabataang babae na nagsisiwalat ng pananamit ay lasing at walang humpay na sumasayaw. Kabanata 34, ang cocktail party ng rich kids. Nakatitig sa nagkakagulong mga tao, kumunot ang noo ni Chin Yu. Hindi siya mahilig sa ganoong kapaligiran, kaya naghanap siya ng ilang lugar at naupo. Pagkatapos ay ipinikit ni Chin Yu ang kanyang mga mata at sinimulan ang kanyang mga pagsasanay sa paghinga. Ang konsentrasyon ng espiritual na enerhiya sa paligid ng lugar na ito ay medyo mataas kaya hinding-hindi papalampasin ni Chin Yu ang pagkakataong kumuha ng mas maraming chi hanggat maaari. Sa oras na iyon, dumating sa venue sina Zhao Gang at Suyan na inimbitahan sa cocktail party. Mahal, narinig ko na ang taong nag-host ng cocktail party na ito ay isang malaking shot. Shen Tian mula sa Chuzhou, sa tingin ko. Siya ba ay isang natatanging tao? Pulong ni Suyan. Humuso si Zhao Gang, makikinig ka ba sa sarili mo? Ang pamilyang Shen ay itinuturing na elite sa mga elite sa Chuzhou. Mga liga sila bukod sa atin. Nang marinig iyon, nagsimulang mag-isip si Suyan.
Paano sila kumpara sa pamilya yan? Tanong ni Suyan. Bahagyang kumunot ang noo ni Jiaogang at bumaantong hininga. Ang pamilya yan ay taga Jingdo. Kaya, sa tingin mo ba ay nasa parehong antas sila? Tinaman siya ng tingin ni Jiaogang. Pagkatapos ay biglang binago ni Jiaogang ang paksa sa pamamagitan ng pagsasabi ng pag-uusapan, narinig ko ang mga chismis tungkol sa pagkahilig ni Shen Tian kay Yan Rozo. Kaya naman, inakala kong pumunta siya dito sa pagkakataong ito para kay Qin Yu. Natuwa si Suyan at nagtanong, "So, iminumungkahi mo ba na si Qin Yu ay nasa isang mahigpit na lugar ngayon?" "Well, sa palagay ko tama ka," sagot ni Jiaogang. Nakakamangha. Ulalas ni Suyan, tumatalon sa tuwa. Maling paraan ito sa tuwing kinukwento ko ang katotohanan na inakala ni Qin Yu na siya ay may sariling paraan, tumili si Suyan. Kahit na hindi umimik si Jiaogang, tinulungan niya ang sinabi ni Suyan. Si Jiaogang ay hindi nasisiyahan na ang isang tao na dati ay hindi makapagtali ng kanyang mga sintas ng sapatos ay tumaas na ngayon sa mga ranggo upang lampasan siya. Karamihan sa mga tao sa party ay binubuo ng mga mayayamang bata at gold diggers na nag-butter up sa una sa pagtatangkang maging kanilang mga mistress. Sa harap na hanay ng party, bumulong ang isang binata na may puting buhok, Mr. Chen. Dumating na si Qin Yu. Pinaikit ang kanyang mga mata, sumimangot si Shen Tian, bakit siya nandito? Pagkatapos ng ilang pagmumuni-muni, isang tusong ngiti ang bumungad sa mukha ni Shen Tian. Dahil may lakas siya ng loob na pumunta ng hindi inanyayahan, dapat siyang maging handa sa kahihiyan. "Huwag kang mag-alala, dahil mayroon tayong impromptu na programa," sabi ni Shen Tian habang nakapikit ang mga mata. "Gusto mo bang harapin ko siya?" Tentative na tanong ng binata na maputi ang buhok. Umiling si Shen Tian at sumagot, "Hindi, hindi kami nagmamadali. Gusto ko muna siyang ipahiya sa abot ng aking makakaya. Pagkatapos, pupunasan ko siya ng sahig at ipaalam sa kanya ang kanyang lugar." Ang puting buhok na binata ay tumango bago nag-aalalang nagtanong, "Kung gagawin natin ang isang daliri kay Qin Yu, hindi ba magagalit si Yan Rozo? Kung ganoon, magiging pangit ang mga pangyayari." Napabuntong hininga si Shen Tian, "Huwag kang pawisan. Si Yan Rozo ay kilala bilang isang ice queen. Maaaring nakuha natin ang impresyon na nakuha ni Qin Yu ang kanyang puso, ngunit hinding-hindi siya mag-aalala sa sinuman." Maganda iyang marinig. Nakahinga ng maluwag ang puting buhok na binata. Ang sinabi ni Shen Tian ay totoo. Si Yan Rozo ang sentro ng spotlight sa Jingdo. Ang hindi mabilang na mga pagtatangka ng kanyang mga admirer ay naging walang saysay sa kanyang walang awa na mga pagtanggi. Ang ilan sa kanila ay nagdalamhati na siya ay may pusong gawa sa bato. Gayunpaman, lubos na minamaliit ni Shen Tian ang kahalagahan ng Qin Yu kay Yan Rozo. Uwit. Umupo si Qin Yu sa isang sulok, sinisip-sip ang espiritual na enerhiya sa paligid niya hanggat maaari. Hindi pa siya nakatagpo ng anumang lugar na may ganoong kataas na konsentrasyon ng Qi. "Ginoo, Qin!" May narinig na boses na tumatawag. Nakakunot ang noo, dahan-dahang iminulat ni Qin Yu ang kanyang mga mata at sinalubong siya ng tingin ng isang binata, nakatayo sa kanyang harapan na may magiliw ng ngiti. Ang taong iyon ay walang iba kundi ang anak ng pinakamayaman ni Jiang Cheng, si Du Yuan. "Natutuwa akong makita ka rito." Nalilitong tumingin si Qin Yu kay Du Yuan. Tanong ni Du Yuan na may magalang ng ngiti, "Pakialam mo ba kung uupo ako dito?" "Bahala ka." Tumango si Qin Yu at muling ipinikit ang kanyang mga mata. "Ginoo, Qin, patawarin mo ako sa labis na paghakbang, ngunit maaari mo ba akong marinig?" Sabi ni Du Yuan. Napabuntong hininga si Qin Yu ng mahaba at tahimik. Pinalak niyang mag-focus sa kanyang cultivation sa simula, ngunit tila ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi nagpapahintulot sa kanya na gawin ito. Kaya naman, nagbitiw siya rito pansamantala. "Maaari mong sabihin ang iyong isip. Hindi mo kailangang maging mahinhin," pagtitiyak ni Qin Yu. Inilibot ni Du Yuan ang kanyang paligid bago bumulong kay Qin Yu, "Mr. Qin, kailangan mong umalis ngayon." "Umalis?" Tinaas ni Qin Yu ang kanyang mga kilay, nakatingin kay Du Yuan na may pagtataka. Bumaantong hininga si Du Yuan, "Narinig ko mula sa isang kaibigan na si Shen Tian ay nakakaramdam ng galit sa iyo.
Matagal nang inasahan iyon ni Chinyo, kaya hindi siya nagulat. Tumanggaw siya na may magalang na ngiti bilang tugon. Nang makita iyon, pinaalalahanan ni Duyuan, "Mr. Chin, hindi mo dapat maliitin si Shen Tian. Ang kanyang pamilya ay mula sa Chuzhou. At saka, narinig ko na may dala pa siyang skilled fighter ngayon. Kaya, mangyaring sundin ang aking payo at umalis ka agad." Matapos suriing mabuti si Duyuan, nagtanong si Chin Yu na may hinala, "Mr. Do, hindi ko natatandaan na naging ganoon ka-close ako sayo. Kaya bakit mo sinasabi sa akin ang lahat ng ito? Hindi ka ba natatakot na marinig ni Shen Tian?" Napangiti si Duyuan at sinabing, "Sa totoo lang, maaaring natatakot akong tumawid sa Shen Tian, ngunit hinamak ko siya mula noong unang araw." Ang pagkagalit ay nakasulat sa buong mukha ni Duyuan habang nagsasalita siya. Nagpatuloy siya, "Mga taon na ang nakalilipas, nagpunta ang aking ama sa isang business trip sa kabisera, at nadatnan niya ang pamilya Shen doon. Alam mo ba kung ano ang sinabi ni Shen Tian? Tinawag niya kaming mga ganid, tinutuya kami na dapat bumalik sa Jiangcheng ang mga bumpkin ng bansang tulad namin." Nag-aapoy sa galit si Duyuan sa pagbanggit sa bagay na ito. Sino siya para busog na busog sa sarili niya? Sino siya sa tingin niya? Pinarusahan ni Duyuan. Dahil doon, napatawa si Chin Yu. Tila si Shen Tian ay isang natural-born narcissist na may matinding superiority complex. "Ginoo, Chin, mangyaring huwag pansinin ang aking kalokohan, ngunit mas mabuti para sa iyo na umalis ngayon. Kung hindi, hindi ka pakakawalan ni Shen Tian ng ganoon kadali," panawagan ni Duyuan. Nakangiting sumagot si Chin Yu, "Salamat sa iyong payo. Pero hindi ako natatakot sa kanya. Kabanata 35, ang walang hiyang suyan." Napanganga si Duyuan sa sinabi ni Chin Yu. Tapos nagkomento siya, "Well, yeah. Nasa iyo ang suporta ni Miss Yan. Sa katunayan, hindi mo kailangang matakot kay Shen Tian." Napabuntong hininga si Chin Yu nang marinig ang sinabi ni Duyuan. Para sa lahat, si Chin Yu ay isa lamang walang kakayahan na nagpapamalas ng kanyang malakas na koneksyon sa pamilya Yan. Alam niyang mahirap baguhin ang pananaw ng mga tao sa kanya sa loob ng maikling panahon. Pagkatapos ng ilang pag-uusap, napagtanto ni Chin Yu na si Duyuan ay hindi isang malilim na karakter. Sa katunayan, ang huli ay tila isang maalam na tao na may magagandang mithiin, hindi katulad ng iba pang mayayamang bata. "Ginoo, Chin," lumingon si Chin Yu sa direksyon ng boses at nakita si Lei Hu, na nagmamadaling lumapit sa kanya. Tuwang-tuwa na sinabi ni Lei Hu, "Hindi ko inaasahan na makikita kita rito." Ang kanyang presensya ay nagulat kay Chin Yu. Kung isa sa alang-alang ang pagkakakilanlan ni Chin Yu, hindi siya dapat nagpakita sa cocktail party na ito. Tahimik silang nakaupo sa isang sulok na hindi mahalata sa maingay na kapaligiran. Habang nagpapatuloy ang party, ang lahat ay ganap na nagpakasawa sa kanilang sarili sa sandaling ito, sumuko sa kanilang hedonistic na pagnanasa. Nagkagulo ang buong cocktail party. Hindi nagtagal, naglakad-lakad si Shen Tian sa direksyon ni Chin Yu, ang nakasunod na binata na may puting buhok. "Ginoo, Chin," darating si Shen Tian, nagmamadaling sinabi ni Lei Hu kay Chin Yu. Gayunpaman, si Chin Yu ay nanatiling tahimik na may nakapikit na mukha, na parang hindi niya nakikita si Shen Tian. Sa isang kisap mata, huminto si Shen Tian sa harap ni Chin Yu. Nakatitig kay Chin Yu, umiling si Shen Tian, "Hindi ka ba isang walang hiyang tusok na pumunta dito nang hindi inanyayahan, Chin Yu?" Tinitigan siya ni Chin Yu nang may pagmamayabang, "Mukhang may hindi ka naiintindihan dito, Mr. Shen. Pumunta ako dito bilang kapalit ni Miss Yan." Napatitig si Shen Tian kay Chin Yu nang marinig iyon, halos mawala ng gana. Ang maputing buhok na binata sa tabi niya ay nagmula sa isang malakas na layunin ng pagpatay. Pinagdikit ang kanyang mga kilay, ibinaling ni Chin Yu ang kanyang tingin sa maputing buhok na binata. Nang magsalubong ang kanilang mga titig, tumindi ang pamatay na aura sa kanilang paligid. "Ham! Familiar ang mukha namin dito." Dagdag na pansin ni Shen Tian si Duyuan, na umupo sa tabi ni Chin Yu. Matapos suriin si Duyuan, tinapik ni Shen Tian ang kanyang ulo at sinabing, "Ay, oo. Naaalala kita.
Ikaw si Doyuan, tama ba? Bagamat nakaramdam ng inis, kinagat ni Doyuan ang bala at binati ang host. Natutuwa akong makilala ka, Mr. Shen. Na may mapangasar na hitsura sa kanyang mukha, bumaantong hininga si Shen Tian. Sa pagkakaalala ko, gusto ng pamilya mo na pumirma ng deal sa amin, tama ba? Sa mga salita ni Shen Tian, nabuhay ang awkwardness kay Doyuan ngunit nanatili siyang tahimik. Nagpatuloy si Shen Tian, narito ang bagay. Pinibigyan kita ng pagkakataong magsara ng deal sa amin ngayon. Ngunit ang kondisyon ay kailangan mong sampilan si Qin Yu sa kanyang mga pisngi ng 2 beses. Paano iyon tunog? Agad na nalungkot ang mukha ni Doyuan dahil alam niyang pinagtatawanan siya ni Shen Tian. Nakiusap ka sa amin na pumirma ng mga deal sa aming kumpanya, tama ba? Bakit hindi mo samantalahin ang pagkakataong iniharap sa iyo? Gumisi si Shen Tian. Pinipigilan ang kanyang galit, sumagot si Doyuan, sinusubukang panatilihin ang kanyang kalmado, paumanhin, ngunit hindi kami nagkukulang sa mga kasosyo sa negosyo sa ngayon. Nang marinig iyon, naging malungkot ang ekspresyon ni Shen Tian. Ayan na ang pagkakataon mo. Sa tingin mo, ibang tao ka na ngayon, ha? Natigilan si Shen Tian. Nakita ko, hindi naman kulang sa business partners ngayon, di ba? Kaya kung malugi ang pamilya mo bukas, markahan ang aking mga salita. Pagbabante ni Shen Tian. Hindi ito tinawag kay Doyuan. Ngunit hindi siya binigyan ng anumang pagpipilian. Inaasahan niyang mangyayari ito noong una siyang umupo sa tabi ni Qin Yu. Hindi mo ako masisisi. Kung mayroon man, si Qin Yu ang may pananagutan dito, akusasyon ni Shen Tian. Anong EDF? Gumisi si Qin Yu. Sino ang tinatawag mong tanga? Pagod ka na bang mabuhay? Ang maputing buhok na binata sa tabi ni Shen Tian ay humakbang ng may takot. Sinong nagpalabas ng mga aso? Dapat itong lagyan ng tali ng may-ari, panunuyan ni Qin Yu pagkatapos humigop mula sa kanyang baso. Bakit? Ang liit mo. Ang maputing buhok na binata ay nagalit at akmang sasampalin si Qin Yu. Pinigilan siya ni Shen Tian at lumingon kay Qin Yu. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya na may nakakalokong ngiti, Qin Yu, may chismis na ang iyong dating asawa ay kinukulit ka sa loob ng 3 taon at ikaw ay itinago sa kadiliman sa buong panahon. Totoo ba? Biglang huminto ang musikang tumutugtog sa background nang magsalita siya, na nagresulta sa narinig ng lahat ang mga salitang lumalabas sa kanyang bibig. Hindi na kailangang sabihin, sinadya niya itong mangyari. Tinilit ni Qin Yu si Shen Tian ang hindi nagsasalita. So silent game tayo ngayon, ha? Napangisi si Shen Tian. Gamit ang kanyang kamay, agad na dinala ng kanyang mga tauhan sina Suyan at Zhao Gang. Dahil tikom ang bibig mo, may ibang tutulong sa iyo para sumagot, minisyo ni Shen Tian. Pagkatapos ay bumaling siya kay Suyan at nagtanong, sa totoo lang, naiintriga akong malaman kung talagang niloloko mo si Qin Yu sa loob ng 3 taon. Paano mo nagawa? Na-rehearse ni Suyan ang lahat kay Shen Tian kanina. Kaya naman, walang kahihiyang sinabi niya, oo, niligawan ko na siya simula pa noong unang araw ng aming kasal. Agad namang nagtawanan ang lahat sa eksena. Nanunuya silang nakatingin kay Qin Yu. Gayunpaman, si Qin Yu ay nanatiling tahimik na walang ekspresyon. Hoy, iniisip ko kung napagtanto niya ito. Tanong ni Shen Tian. Tumugon si Suyan ng isang mapanlinlang na ngiti, bueno, si Qin Yu ay walang dignidad sa aking sambahayan noon. Hindi siya maglalakas loob na tumayo kung gagawin ko siyang maglupasay. Bilang resulta, hindi siya maglalakas loob na tanungin ako kahit na late na ako uuwi. At saka, ano ang posibleng gawin niya kahit alam niya ito? Baka magpanggap din siyang ignorante. Kabanata 36, ang sampal na ito ay bayad. Nagtawanan ang mga tao, at ang bilya ay napuno ng maingay na tawanan. Mukhang labis na nasisiyahan si Shen Tian sa sitwasyon. Pinigyan niya si Qin Yu ng isang mapanuksong tingin at sinabing, G, napakahirap para sa akin na isipin na ang isang tao ay mabubuhay ng napakahiyang buhay. Oo, masyadong nakakaawa ang may akap sa loob ng 3 taon at kailangan pa ring magtiis. Talagang namumuhay si Qin Yu sa isang bastos na buhay at masyadong walang spineless. Nagpatuloy ang mapanuksong boses ng karamihan.
Sa pagtingin kay Chinyu, si Suyan ay nakaramdam lamang ng kasiyahan. Na may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha, hindi napigilan ni Chinyu ang umiling at sinabing, "Suyan, sa halip na ikahiya mo ang iyong sarili, ipinagmamalaki mo ang iyong sarili. Paano mo nagagawang maging makapal ang balat?" Isang mahinang buntong hininga si Suyan at sinabing, "Ikaw ang dapat ikahiya, hindi ako, kaya ano ang dapat kong katakutin?" Hindi mapakali si Chinyu na kausapin ang ganitong uri ng tao. Agad niyang ipinikit ang mga mata at hindi na ito pinansin pa. Nagkaroon ng hiyawan mula sa buong silid, at ang mga tinig na ito ay walang alinlangan na nakakasagabal sa kalagayan ng pag-iisip ni Chinyu. Ngunit walang nakaisip na sa sandaling ito, si Chinyu ay talagang nagmumuni-muni. Nahaharap sa gayong panunuya at hindi pa banggitin ang kahihiyan, ang pagpapanatiling kalmado ay napakahirap. Sa makatuwid, ang espiritual na enerhiya sa paligid ng Chinyu ay nagsama-sama at bumagsak ng maraming beses bago nagsama-sama at bumagsak muli. Tumutulo ang mga patak ng pawis sa kanyang noo. Ito ay malinaw na ngayon ay nagiging labis na buwis para kay Chinyu. Sa tingin mo, kung magpapanggap ka na hindi mo kami naririnig, ibig sabihin hindi ito nangyayari. Patuloy ang pangungutya ni Shen Tian, at hindi lang siya. Halos lahat ay pare-pareho ang mukha, at ang iba ay naglabas pa ng kanilang mga cellphone at kinuha na ng litrato ang eksena para i-post sa internet. Pinilit ni Chinyu ang sarili na manatiling kalmado habang binubuksan niya ang mga butas ng kanyang katawan at nilalanghap ang espiritual na enerhiya mula sa kanyang paligid. Makalipas ang ilang minuto, sa wakas ay kumalma na siya. Para bang hindi niya naririnig ang mga ingay sa paligid at nababaon sa sariling mundo. Unti-unting damaloy ang mga putik ng espiritual na enerhiya sa katawan ni Chinyu habang siya ay humihinga at lumabas. Sa tingin ng tanggang ito ay mabibingi siya kung nakapikit ang kanyang mga mata. Nang makita ito ni Shen Tian, hindi niya napigil ang huminga ng mahina. Bahagyang kumunot ang noo ng maputing buhok na binata sa kanyang gilid dahil pakiramdam niya ay may kung anong bagay sa paghinga at pagbuga ni Chinyu, ngunit hindi niya lubos na maipasok ang kanyang daliri sa sandaling ito. "Ginoo, Shen, hindi pa man lang nagsalita si Mr. Chin, kaya bakit hindi mo na lang kalimutan?" Tumayo si Lei Ho at pumijitin. Pinalaki ni Shen Tian si Lei Ho at sinabing nakakunot ang noo, "Sino ka?" Nagmamadaling sinabi ni Lei Ho, "Ang pangalan ko ay Lei Ho. Ako ang CEO ng Concordia Realty." "Lei Ho," nag-isip sandali si Shen Tian. Then he suddenly said with realization, "I remember now. Ikaw ang sikat na punk sa Jiangcheng, tama ba?" "Oo, oo." Natuwa si Lei Ho at natawa nang sabihin niya, "Nagulat ako na alam mo ang tungkol sa akin. Mr. Shen, mangyaring bigyan ako ng pabor at palayain siya." Nakangiting sabi ni Shen Tian habang nakatingin kay Lei Ho, "Gusto mo bang bigyan kita ng pabor?" Sa sandaling lumabas ang mga salita sa kanyang bibig, sinampal ni Shen Tian ang mukha ni Lei Ho. Isang malutong na sampal ang umalangaw-ngaw sa tenga ng lahat. "Who the hell are you to have the nerve to ask me for a favor? Ang isang mababang buhay na bastard na tulad mo ay talagang itinuturing ang iyong sarili na mahalaga." Humisi si Shen Tian. Namula ang mukha ni Lei Ho sa kahihiyan. Si Zhao Gang, sa kabilang banda, ay napuno ng saya. Hiniling niya kay Lei Ho na bugbugin si Chinyu noong nakaraan, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, walang nagawa si Lei Ho kahit na matanggap ang pera. Kaya naman, si Zhao Gang ay nagtatanim ng sama ng loob sa kanya dahil dito. Nang makita niyang naghihirap si Lei Ho, natural siyang natuwa. Inabot ni Shen Tian si Lei Ho ng ilang tapik sa pisngi at sinabi sa walang malasakit na boses, "Kahit natalo ay may lakas ng loob na humingi ng atensyon. Gusto mo ng favor, di ba? Sige, lumuhag ka at yumuko ng 3 beses. Bibigyan kita ng pabor." Pagkatapos sabihin iyon, napaatras si Shen Tian ng ilang hakbang at sinenyasan si Lei Ho na lumuhag. Lubhang hindi kasiya siya ang ekspresyon ni Lei Ho, at natural na ayaw niyang lumuhag sa harap ng napakaraming tao. Ngunit kung hindi siya luluhod, hinding-hindi siya mapapatawad ni Shen Tian. "Bibigyan kita ng 10 segundo, at kung hindi ka lumuhod, babaliin ko ang mga paa mo," malamig na sabi ni Shen Tian. "Lumuhod ka!"
Lumuhod. Nagsimulang magkagulo ang mga tao sa paligid nila, at ang buong lugar ay napakagulo. Namula ang mukha ni Lei Hu, at naikuyong niya ang kanyang mga kamao. Hinagat niya ang kanyang mga ngipin at gusto niyang patayin si Shen Tian. Lumuhod ka ba? Nang makita niyang walang ginagawa si Lei Hu, naging malamig ang ekspresyon ni Shen Tian. Huminga ng malalim si Lei Hu, at matigas niyang sinabi, Mr. Shen. Ako, luluhod ako. Mas katulad niyan. Kontentong ngumiti si Shen Tian. Ikinumpas niya ang kanyang kamay at sinenyasan si Lei Hu na lumuhod. Kinagat ni Lei Hu ang kanyang mga ngipin, pilit na pinipigilan ang galit na naramdaman niya sa loob habang dahan-dahang lumuhod ang kanyang mga binti patungo sa lupa. Sa mismong sandali ay malapit ng malapat ang kanyang mga tuhod sa lupa, isang pares ng mga kamay ang biglang humawak sa kanyang mga braso. Lumuhod para sayo. Karapat-dapat ka ba? Hawak ni Qin Yu si Lei Hu sa isang kamay, habang ang isa naman niyang kamay ay umindayog patungo kay Shen Tian. Sa isang malutong na snap, pumutok ang mga labi ni Shen Tian, at ang kanyang mga labi ay nabahira ng pula ng dugo. Ang sampal na ito ay kabayaran sa ngalan ni Lei Hu. Malamig na sabi ni Qin Yu habang nakatingin kay Shen Tian. Kabanata 37, walang makapagliligtas sa iyo ngayon. Napabuntong hininga ang mga tao sa eksena habang nakatingin kay Shen Tian, na puno ng dugo ang bibig. Talagang may lakas ng loob si Qin Yu na tamaan si Shen Tian. At hinampis niya ng walang awa. Ang batang ito ay patay na karne. Tuwang-tuwa si Na Suyan at Zhao Gang. Alam na alam nila na hinding-hindi papakawalan ni Shen Tian si Qin Yu. Maraming salamat, Mr. Qin, nagpapasalamat na sabi ni Lei Hu. Hindi umimik si Qin Yu habang dahan-dahan siyang tumayo at binigyan ng malamig at matigas na tingin si Shen Tian. Pinunasan ni Shen Tian ang dugo sa kanyang bibig at sinabing may galit, ikaw. Mayroon kang lakas ng loob na saktan ako. Malamig na tugon ni Qin Yu, maraming beses mo akong insulto at noong una ay hindi ko ito sineseryoso. Gayunpaman, hindi lamang hindi mo ito tinawag na isang araw, ngunit sa halip ay naging mas agresibo ka. Sa tingin mo ba hindi ako magagalit? Sa sobrang galit ni Shen Tian ay umungol siya, papatayin kita. At sumugod patungo kay Qin Yu na nakakuyom ang mga kamao. Si Shen Tian ay nagsasanay sa rehiyon ng Chuzhou mula pa noong siya ay bata kaya natural na hindi dapat maliitin. Gayunpaman, hindi siya katapat ni Qin Yu. Madaling naiwasan ni Qin Yu ang pag-atake ni Shen Tian ng maraming beses. Tapos na ba kayong mag-away? Sabi ni Qin Yu, may malamig na ngiti sa kanyang mga labi. Nakatayo si Shen Tian na humihingal sa di kalayuan, ang kanyang galit ay tumitindi habang nakatingin siya kay Qin Yu. Dahil tapos na ang laban, turn ko na ngayon. Humisi si Qin Yu, pagkatapos ay kinuyam ang kanyang kamao at ibinato ito ng malakas kay Shen Tian. Ang suntok ni Qin Yu ay napakabilis at nagkaroon ng napakalakas na puwersa. Kahit sa malayo, ramdam ng isa ang walang kapantay na lakas ng suntok niya. Nagbago ang ekspresyon ni Shen Tian at mabilis niyang sinubukang umiwas sa kanyang tabi, ngunit sa kasamaang palad ay masyadong mabagal. Matigas na dama po ang suntok sa dibdib ni Shen Tian. Sa isang malakas na putok, si Shen Tian ay napaatras ng ilang hakbang at bumagsak sa kanyang ilalim. Qin Yu, papatayin kita. Pinandilatan siya ni Shen Tian na may galit. Bahagyang kumunot ang noo ni Qin Yu habang humakbang pasulong at malamig na sinabi, kung hindi tinuturuan ng leksyon ang mga katulad mo, hinding-hindi ka magbabago. Para sa kapakanan ni Miss Yan, babaliin ko lang ang braso mo ngayon. Dahan-dahang naglakad si Qin Yu patungo kay Shen Tian. Agad na mutla ang mukha ni Shen Tian. Mula pa noong bata pa siya, walang sino man ang nangahas na saktan siya, na naging dahilan ng pagiging walang hiya niya. Kaya naman, hindi niya inasahan na babaliin ni Qin Yu ang isang braso niya ngayon. Sa sandaling iyon, iniabot ni Qin Yu ang kanyang kamay sa braso ni Shen Tian. How dare you? Sa mismong sandaling iyon, kumilos ang maputing buhok na binata. Sa galit na galit, binato niya ng suntok si Qin Yu. Wala kang magagawa para pigilan ako. Si Qin Yu ay nanatiling hindi nabigla at inabot siya upang salubungin siya. Nagsalpukan ng dalawang kamao ng putok.
Nabali agad ang pulso ng binata na may puting buhok. Ito. Paano ito posible? Hindi makapaniwalang tumingin sa kanyang pulso ang puting buhok na binata. Napangiti si Chin Yu. Sa sandaling makita niya ang maputing buhok na binata, masasabi na ni Chin Yu na ang taong ito ay delikado at kahit na siya mismo ay hindi makakapantay sa kanya. Kaya naman, maagang inihanda ni Chin Yu ang kanyang sarili, at sa gitna ng pangungutya ng mga tao, unti-unti niyang ginugugol ang kanyang oras upang makuha ang puro espiritual na enerhiya ng lugar. Ilang sandali lang ang nakalipas, matagumpay niyang naabot ang ikatlong antas ng yugto ng Chi Refinement. Kung hindi ako umabot sa bagong level na ito, baka hindi ko talaga siya kalaban. Hindi napigilan ni Chin Yu ang palihim na magmuni-muni habang sinusulyapan niya ang puting buhok na binata. Dahil dito, ikinalungkot ni Chin Yu na hindi masasabi kung gaano karaming mga eksperto ang mayayamang pamilyang ito. Ngayon, ikaw na. Lumingon si Chin Yu at malamig na tumingin kay Shen Tian. Tulungan mo ako. Bilasan mo at tulungan mo ako. Si Shen Tian ay lubos na nabalisa. Nararamdaman niya na talagang hindi niloloko ni Chin Yu. Ang maputing buhok na binata ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at muling sumugod patungo kay Chin Yu. Hindi man lang umiwas si Chin Yu, sa halip ay direktang sinuntok siya sa kabilang braso. Sa isang malakas na bitek, nabali ang braso ng binata na may puting buhok. Hooray! Napaungol sa sakit ang maputing buhok na binata habang sinusubukang igalaw ang magkabilang braso. Hindi napigilan ng mga tao na mapabuntong hininga at lumayo upang maiwasang maipit sa crossfire. Kailan ba si Chin Yu, naging napakahusay na manlalaban? Maging si Suyan ay hindi napigil ang takpan ang kanyang bibig, may pagtataka na ekspresyon sa kanyang mukha. Sa oras na ito, naglakad na si Chin Yu papunta kay Shen Tian. Walang makakapagligtas sa iyo ngayon, banta na sabi ni Chin Yu. Chin Yu? Kung susubukan mong ipatong ang iyong mga kamay sa akin, hindi ka pakakawala ng tatay ko. Napaungol si Shen Tian sa takot. Bumagsak siya sa lupa, at patuloy na umatras paatras. Sa pagharap sa banta ni Shen Tian, hindi man lang natakot si Chin Yu. Dahan-dahan niyang itinaas ang paa at tinapakan ang braso ni Shen Tian. Umalangaw-ngaw ang isa pang malulutong na basag, at naputol ang braso ni Shen Tian. Hooray! Napasigaw si Shen Tian sa sakit. Tinakpan niya ang kanyang braso, umungal siya sa galit, ikaw anak ng abdik. How dare you break my arm, papatayin kita. Papatayin kita. Nang marinig niya ang galit ni Shen Tian, hindi mapigilan ni Chin Yu na sumimangot. Lumingon siya. Ang sanggit mo talaga. Iniabot ni Chin Yu ang kanyang kamay para bigyan si Shen Tian ng isang malakas na sampal sa bibig. Napakabigat ng sampal na pumutok sa labi ni Shen Tian at nabali ang kanyang panga. Wala siyang masabi kahit isang salita. Kabanata 38, nagpakita ako ng labis na paggalang, tama. Natahimik ang eksena. Walang nag-iisip na ang mga bagay ay tataas hanggang sa puntong ito. Walang sino mang umasa na ipagwawalang bahala ni Chin Yu ang katayuan ng pamilyang Shen at maghagupit ng husto. Sa sandaling ito, sinulyapan ni Chin Yu si Suyan na may malamig na mga mata at sinabing, wala na akong relasyon sa iyo, kaya mas mabuting iwanan mo akong mag-isa. Kung hindi, ikaw ang mananagot sa mga kahihinatnan. Ang mga salitang ito ay hindi lamang nakadirekta kay Suyan, kundi pati na rin sa Zhao Gang. Nang wala na si Chin Yu, hindi napigilan ni Suyan na mapamura at sabihin, natalo mo si Shen Tian. Tignan ko kung ilang araw ka pa kayang kumilos. Halos lahat ay pare-pareho ang iniisip. Pagkatapos lumabas ng bilya, sumakay si Chin Yu sa kotse ni Lei Ho. Ginoo, Chin, ang galing mo ngayon. Pinigyan siya ni Lei Ho ng thumbs up. Hindi yun iniisip ni Chin Yu, ngunit ang kapaligiran ng bilya na ito. Ang espiritual na enerhiya dito ay nagbigay daan kay Chin Yu na makapasok sa ikatlong antas ng yugto ng Chi Refinement na may tumaas na konsentrasyon. Sa makatuwid, ang lugar na ito ay isang meke para sa Chin Yu. Lihim na nag-isip si Chin Yu. Habang pabalik, bumulong ng pag-iingat si Lei Ho, Mr. Chin, mas mabuting pumunta ka sa lugar ni Miss Rozo sa mga araw na ito, kung hindi, siguradong hindi ka pababayaan ng pamilya Shen.
Tumingin si Chinyo kay Leiho at umiling-iling na sinabi, hindi ko siya magugulo sa lahat ng bagay, hindi banggitin pa. Ang pamilya Shen ay hindi malaking bagay. Ang pamilya Shen ay napakalakas ngunit hindi natatakot si Chinyo. Siya ay nag-iisang lobo, kaya ano ang posibleng gawin ng pamilya Shen sa kanya? Nang makita ito ni Leiho, hindi na siya nagsalita pa. Kinagabihan, dinala si Shen Tian sa ospital. Nakasama ang palad, ang mga buto sa kanyang braso ay labis na nabasag na naging alikabok, kaya hindi na ito maiayos. Nang malaman ito ni Shen Tian, nalungkot siya. Kailangan ko bang maging lumpo sa buong buhay ko, Chinyo, papatayin kita. Papatayin kita. Si Shen Tian ay umungal sa galit. Nang sumunod na araw, kumalat ang balita tungkol sa insidente sa halos buong Jiangcheng. Yan Family Manor. May lakas ng loob si Chin Yu. Dahil sa relasyon niya sa iyo, kaya niyang gawin ang anumang gusto niya. Naglakas loob pa siyang bugbugin si Mr. Shen. Galit na sabi ng sekretarya. Tian Ruozo, gayon paman, ay hindi ito isinapuso at nasa sabik sa halip na malungkot habang pinapanood ang video recording ng insidente. Miss Ruozo, ilang araw ka palang nakilala ni Chin Yu at nagdudulot na siya ng lahat ng uri ng gulo sa lahat ng dako. Mas malala pa sa hinaharap, ungol ng sekretarya sa gilid. Napailing si Yan Ruozo habang pinapakita ang video sa sekretarya at sinabing, ano ang natuklasan mo? Pinanood ng sekretarya ang video at bumulong pagkatapos ng ilang pagsusuri, Miss, patawarin mo ako sa aking katangahan. Wala akong napapansing kakaiba. Sinabi ni Yan Ruozo na may matamis na ngiti, sa harap ng napakaraming pagpuna at pang-aabuso ng mga tao, si Chin Yu ay hindi lamang nawala ng pag-asa ngunit nagawa rin niyang maging cool. Ang kaisipang ito lamang ay isang bagay na hindi kayang labanan ni Shen Tian, nakangiting sabi ni Yan Ruozo. Pamulong ang sekretarya, hindi ito big deal. Maraming tao na may malakas na pagtitimpi sa sarili sa Jingdo. Oo. Talagang hindi ito malaking bagay, walang pakialam na sabi ni Yan Ruozo. Ang mga taong iyon ay sinanay ng kanilang mga pamilya mula pagkabata at nasanay na dito, o ang kanilang karanasan ay nagmula sa edad. Kinailangan lamang ni Chin Yu ng isang linggo upang taglayin ang nababanat na pag-iisip na ito, at isang linggo na ang nakalipas, siya ay isang ordinaryong tao, medyo gumaan ang pakiramdam ni Yan Ruozo. Nataranta ang sekretarya. Tiningnan niya si Chin Yu mula sa kaibuturan. Sa makatuwid, anuman ang sinabi ni Yan Ruozo, mahirap baguhin ang kanyang isip. Sa hitsura nito, tama ang aking lolo. Hindi ako bibigwin ni Chin Yu, mahinang tumawa si Yan Ruozo. Ang sekretarya ay bumulong, Miss Yan, ngunit binugbog niya si Shen Tian. Hinding-hindi siya patatawarin ng pamilya Shen, at kailangan mong magpaliwanag. Magpaliwanag. Sumili ang panghahamak sa mga mata ni Yan Ruozo. Bakit ako magpapaliwanag? Kailangan ko bang magpaliwanag sa pamilya Shen? Malamig na tumawa si Yan Ruozo. Nang marinig ito ng sekretarya ay hindi na siya nagsalita pa. Samantala, ang ama ni Shen Tian, si Shen Yun, ay sumugod sa Jiangcheng. Sa ospital, hinawakan ni Shen Tian ang braso ni Shen Yun na puno ng luha ang mukha. Dad! Kailangan mong mag-higanti para sa akin. Gusto ko siyang patayin ng 1,000 saksak. Sumigaw si Shen Tian. At nariyan si Yan Ruozo. Kung wala ang suporta ni Yan Ruozo, ang batang iyon ay hinding-hindi maglalakas loob na maging sobrang bastos. Nang makita niya ang kanyang anak na nasa ganitong estado, si Shen Yun ay namumula sa galit. Anak, huwag kang mag-alala, ipaghihiganti kita. Sabi ni Shen Yu na nagngangalit ang mga ngipin. Magpahinga ng mabuti. Ipaparanas ko sa kanya ang kahihinatnan. Nagbigay ng ilang tagubilin si Shen Yu bago siya umalis sa ospital at dumiretso sa estate ng pamilya Yan. Nang makita niya ang galit na si Shen Yu, hindi nagulat si Yan Ruozo ngunit magalang na ngumiti at sinabing, Tito Shen, ano ang nagdala sa iyo dito? Sinaway ni Shen Yun, Yan Ruozo, huwag mo akong lokohin. Dumating ang aking anak sa Jiangcheng mula sa kabisera ng probinsya upang pagtagumpayan ka, ngunit ano ang ginawa mo? Imbes na alagaan mo siya, hinayaan mo siyang masaktan ng husto. Ano ang masasabi mo sa pangyayaring ito?
Nang marinig niya ang mga salita ni Shen Yun, unti-unting lumamig ang ekspresyon ni Yan Rozo. Nagpakita ako ng labis na paggalang, ngunit itinuturing mo ba ang iyong sarili na isang malaking shot? Sabi ni Yan Rozo sa malamig na boses. Tito ang tawag ko sa iyo dahil magalang ako, hindi dahil natatakot ako sa iyo. Shen Yun? Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na itaas ang iyong boses sa harap ko? Kabanata 39, he deserves it. Agad na naging awkward ang ekspresyon ni Shen Yun. Naalala niya tuloy ang pagkakaiba ng kanilang katayuan at isang patak ng pawis ang tumulo sa kanyang noo. Miss Yan? Sorry? Masyado lang akong naiinip. Pinunasan ni Shen Yun ang pawis sa kanyang noo at awkward na sinabi, sana hindi ka magdamdam. Si Shen Tian ay nasa ospital at masyado akong nabalisa. Nang makita niya ang ekspresyon ni Shen Yun, si Yan Rozo ay tila hindi naabala dito. Umiti siya at sinabing, Tito Shen, tungkol saan ang pinuntahan mo ako? Nakaramdam ng pagkabigo si Shen Yun. Balak niya sana itong panagutin, ngunit sa ganitong sitwasyon, paano niya ito mapapanagot? Makakatiyak ka, unang nagsalita si Yan Rozo. Hindi ako makikialam sa mangyayari sa pagitan mo at ni Chin Yu, walang pakialam na sabi ni Yan Rozo. Nang marinig niya ito, agad na lumiwanag ang mga mata ni Shen Yun. Sabi niya nang may pinanibik, Miss Yan, ikaw. Seryoso ka ba? Siyempre ako, nakangiting sabi ni Yan Rozo. Hindi ko siya tutulungan o tutulungan, para ayusin ninyo ang mga bagay sa pagitan ninyo, sabi ni Yan Rozo. Si Shen Yun ay agad na naalimpungatan. Hindi niya kailangan ng tulong ng sinuman para harapin si Chin Yu. Kung hindi makikialam si Yan Rozo, magiging lubhang kapakipakinabang para kay Shen Yun. Sige, Miss Yan, patawarin ko ang sarili ko. Pagkatapos yumuko si Shen Yun, mabilis siyang umalis sa Yan Family Manor. Uwi, sa sandaling ito, si Chin Yu ay nasa bahay na naghahanap sa mga alaala ng mana sa kanyang isipan. Ang mana na ito ay may kontemporaryong mystical arts bilang karagdagan sa mga medical na sining at mga pamamaraan ng paglilinang, ngunit hindi kailanman ginamit ni Chin Yu ang mga ito. Napaisip si Chin Yu sa kanyang sarili. Kung siya ay pumasok sa foundation building stage, o kahit na ang mas advanced na monastic period, ang pagpapagaling ng isang sakit ay isang piraso ng cake. Pagkatapos, ginugol ni Chin Yu ang araw sa pagpino ng 10 soul nourishment pills. Kinagabihan, tinawag ni Chin Yu si Lei Hu sa kanyang tahanan. Narito ang 10 soul nourishment pills, iniabot ni Chin Yu ang soul nourishment pills kay Lei Hu. Ginoo, Chin, 10 pills lang ba ngayon? Pansamantalang tanong ni Lei Hu. Napangiti si Chin Yu at sinabing, ang isang tableta ay nagkakahalaga ng $200,000 at maaari kang magkaroon ng marami hanggat gusto mo. Bilang karagdagan sa pera, syempre, maaari mo ring gamitin ang mga halamang gamot bilang kapalit nito kung sila ay higit sa 20 taong gulang. Sige, walang problema, nagmamadaling tumango si Lei Hu at sinabi. Ilang sandali pagkaalis ni Lei Hu, isang sorpresang bisita ang dumating sa bahay ni Chin Yu. Ang taong ito ay ang puting buhok na binata noong nakaraang araw. May mga galo sa mukha at may tungkod pa ang puting buhok. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Chin Yu matapos siyang sumulyap. Sumagot ang maputing buhok na binata, Mister. Pinapunta ako ni Shen dito. Mag-host siya ng banquet sa River Fish House ngayong gabi. O talaga? Tumaas ang isang kilay ni Chin Yu. Pinag-isipan niya ito sandali at sinabing, sige, dadalo ako sa handaan sa tamang oras. Ang puting buhok na binata ay tumango ngunit walang balak umalis. Ano? May kailangan ka pa ba? Sabi ni Chin Yu na nakakunot ang noo. Ang maputing buhok na binata ay nilaga saglit at pagkatapos ay nagtanong, may gusto akong itanong sa iyo. Kagabi, sa piging ni Mr. Shen, nakita kitang humihinga sa loob at labas, at ngayon, partikular kung pinanood muli ang video. Parang napaka-extraordinary. Ito ay isang sorpresa kay Chin Yu. Maaari mong sabihin kung ano ang nangyayari. Naguguluhan si Chin Yu.
Sinabi ng binata na may puting buhok sa mahinang boses, minsan ay nakakita ako ng isang tao na may anyo ng pagbuga na di umano'y nag-aayos ng 5 panloob na organo, mula sa loob palabas, at pakiramdam ko ito ay kahawig ng iyong pamamaraan. Lalong namangha si Chinyo at tila hindi lang siya ang tanging tao sa mundong ito na naigalinang. Na-curious lang ako at wala akong ibang ibig sabihin. Nang makita ng maputing buhok na binata na walang sinabi si Chinyo, tumango siya at umalis. Nakatitig si Chinyo sa kanyang likuran habang siya ay umalis, at lihim na nag-isip. Uwi. Nang sumapit ang gabi, nagtungo si Chinyo sa River Fish House. Sa kabila ng lahat, nabali ni Chinyo ang braso ni Shen Tian, kaya naghanda siya ng meropil bilang kabayaran at paghingi ng tawad. Siyempre, mas ginagawa ito ni Chinyo para sa kapakanan ni Yan Rozo. Kung tutuusin, hindi siya masyadong alam tungkol sa mga alitan sa pagitan ng mga pamilyang ito, hindi pa banggitin kung ang pamilya yan ay natatakot sa pamilya Shen o hindi. Hindi nagtagal, nakarating na si Chinyo sa River Fish House. Matatagpuan ang River Fish House sa tabing ilog at habang malayo ang lokasyon nito, mayroon itong magandang kapaligiran. Ngayon, ang lugar ay nabook ni Shen Yun. 4 na bodyguard ang nakatayo sa entrance ng hotel at bawat isa sa kanila ay tila malakas. Kakalakad pa lang ni Chinyo sa pintuan nang harangin siya ng ilang bodyguard. "Sino ka?" tanong ng isa sa mga bodyguard. "Chinyo?" sabi ni Chinyo nang walang pagsunod. Tumango ang bodyguard at gumawa ng paraan para makadaan siya. "Pumasok ka. Hinihintay ka ni Mr. Shen," sabi ng bodyguard na may malamig na ekspresyon. Hindi nagatubili si Chinyo at agad na naglakad papasok ng may malalaking hakbang. Sa lobby ng hotel, may mahigit 10 bodyguard. Isang lalaking naka-white suit ang nakaupo sa front seat habang nagpipista. Tumingin sa kanya si Chinyo bago naglakad pasulong at magalang na sinabi, "Pagbati, Mr. Shen." Tumangala si Shen Yun kay Chinyo na may galit sa kanyang mga mata. "Ikaw si Chinyo. Mayroon kang ilang lakas ng loob na maglakas loob na hawakan ang aking anak at baliin ang kanyang braso." Sinabi ni Shen Yun sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Ipinaliwanag ni Chinyo, "Si Shen Tian ang pumilit sa akin na gawin iyon, kung hindi ay. Wala akong pakialam kung ano ang dahilan." Pinutol ni Shen Yun si Chinyo. Kinamayan niya ang isang patpat at sinabi sa malamig na boses, "Hindi ko ipagtatanggol ang sinumang maglalakas loob na saktan ang aking anak." Sa sandaling lumabas ang mga salita sa kanyang bibig, kinuha ni Shen Yun ang stick at walang awa na hinampas ang tuhod ng maputing buhok na binata. Sa malutong na tunog, agad na nabali ang tuhod ng maputing buhok na naging dahilan ng pagbagsak niya sa lupa. Tinuraan ni Shen Yun ang mukha ng maputing buhok at malamig na sinabi, "Walang kwentang basura. Hiniling ko sa iyo na protektahan ang aking anak, ngunit hinayaan mong mabali ang kanyang braso, kaya anong silbi ko para sa iyo?" Nasa paghihirap ang maputing buhok na binata ngunit hindi ito umimik. "Baliin ang kanyang mga paa at itapon siya," sabi ni Shen Yun sa malamig na boses. "Oo." Ang mga bodyguard sa gilid ni Shen Yun ay agad na pumunta sa maputing buhok na binata. "Maghintay." Lumitaw ang galit sa mukha ni Chinyo. "Ang anak mo ay binugbog ko, kaya anong kinalaman nito sa kanya?" sabi ni Chinyo sa malamig na boses. Isang mahinang buntong hininga si Shen Yun at sinabing, "Hindi niya pinrotektahan ang anak ko, kaya nabigo siyang gawin ang kanyang trabaho. Kung nabigo siyang gawin ang kanyang trabaho, dapat siyang parusahan." Malamig na tumawa si Chinyo habang sumulyap kay Shen Yun at sinabing, "Nabigo siyang gawin ang kanyang trabaho sa hindi pagprotekta kay Shen Tian. Kung hindi mo palakihin ng maayos ang iyong anak, maituturing bang hindi mo magawa ang iyong trabaho ng maayos? Ang lakas ng loob mong sabihin yan." Agad na tumayo si Shen Yun. "Sino ka para turuan ako?" Nagalit si Shen Yun. Malamig na tinitigan ni Chinyo si Shen Yun at sinabing, "Hindi nakakagulat na si Shen Tian ay napakayabang at bossy. Sa isang ama na tulad mo, hindi ito nakakagulat. Ngayon, ipapaalam ko sa iyo na sa pamamagitan ng pagbali sa braso ng anak mo, naging madali na ako sa kanya. Kapag ginugulo niya ulit ako, papatayin ko siya. Kabanata 4 na po, gawing bankrupt ang pamilya Shen.
Napakalakas ng mga salita ni Chinyo na kahit ang maputing buhok na binata ay hindi maiwasang tumingin. Natawa si Shenyun sa galit habang itinuro si Chinyo at sinabing, well. Hindi ko akalain na may maglalakas loob na makipag-usap sa akin ng ganito sa isang maliit na lugar tulad ng Jiangcheng. Pagkatapos sabihin iyon, inihagis ni Shenyun ang patpat sa paanan ni Chinyo. Bibigyan kita ng pagkakataong baliin ang sarili mong mga paa at hahayaan kong dumalsdas ito, sabi ni Shenyun sa malamig na boses. Tinulyapan ni Chinyo ang patpat sa kanyang paanan, at pagkatapos ay sinipa ito ng marahas. Ang patpat ay lumipad patungo kay Shenyun na may isang whoosh. Ang patpat ay dumapo sa ulo ni Shenyun at tinusok ang dingding sa likod niya. Nabasag agad ang pader at may mga bitik na parang sapot ng gagamba. Lalong lumamig ang ekspresyon ni Shenyun habang nakangiting sinabi, binigyan kita ng pagkakataon, at dahil hindi mo ito pinahahalagahan, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Simula bukas, lahat ng taong malapit sa iyo ay magdurusa. Ang ekspresyon ni Shenyun ay walang awa. Si Chinyo ay walang gaanong kakilala at halos nag-iisang lobo. Sa makatuwid, hindi siya natakot sa babala ni Shenyun. Maaari ka nang sumigaw, iwinagayway ni Shenyun ang kanyang kamay at sinabi. Si Chinyo, gayunpaman, ay nakatayo roon nang hindi gumagalaw. Kumunot ang noo ni Shenyun at sinaway, sabi ko sa iyong magwala ka, hindi mo ba ako narinig? Hindi pinansin ni Chinyo si Shenyun, at sa halip ay tumingin sa maputing buhok na binata at sinabing, gusto mo bang sumama sa akin? Ang maputing buhok na binata ay hindi napigilan na tumahimik habang nakatitig kay Chinyo na hindi makapaniwala. Bilang isang may sapat na gulang, paano ka mamumuhay ng gayong masunurin? Handa ka bang manatili bilang isang aso sa tabi ng gayong mga tao, o gusto mo bang mamuhay ng may dignidad sa natitirang bahagi ng iyong buhay? Tanong ni Chinyo sa malamig na boses. Walang imik ang maputing buhok na binata habang nakayuko, at may sumalungat na tingin sa mukha nito. Si Shenyun, na medyo nalibang, ay sinipa ang maputing buhok na binata at sinabing, ang aso ay isang aso at walang pagkakataon na maging tao. Sa sandaling iyon, biglang bumangon sa lupa ang maputing buhok na binata. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin habang sinasabi niya, Shenyun, sawa na ako sa iyo. Kapag nakaharap mo ang mga taong mas makapangyarihan kaysa sa iyo, hinahalikan mo sila. Kapag humarap ka sa mga taong hindi gaanong makapangyarihan, hindi mo sila tinatrato na parang tao. Ayoko na. Pagkatapos sabihin iyon, galit na inihagis ng maputing buhok na binata ang suit na suot niya sa lupa at lumapit kay Chinyo. Malamig ang ekspresyon ni Shenyun at sabay na ikinaway niya ang kanyang kamay. Naintindihan naman agad ng bodyguard niya at kumuha ng kutsilyo para saksakin sa likod ang puting buhok. Nang malapit ng tamaan ng kutsilyo ang maputing buhok na binata, pinitik ni Chinyo ang kanyang daliri at ang pulso ng bodyguard ay natama ng malakas ng kung ano. Nahulog din ang kutsilyo. Nilinggan niya ang kanyang ulo at nakita niya na ito ay isang barya. Tara na! Tiningnan ni Chinyo ang maputing buhok na binata at inalalayan siya habang naglalakad palabas ng hotel. Malungkot ang ekspresyon ni Shenyun at binaligtad niya ang mesa. Hinding-hindi ko siya bibitawan. Isang masamang tingin ang lumitaw sa mukha ni Shenyun. Tinala ni Chinyo ang maputing buhok na binata pabalik sa kanyang tirahan. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, nalaman ni Chinyo na ang pangalan ng binata na may puting buhok ay Yao Qing, isang bodyguard na kinuha ni Shenyun sa malaking gastos. Salamat sa pagligtas sa aking buhay ng dalawang beses, ngunit sa kasamaang palad, ako ngayon ay isang pailay. Natatakot akong hindi kita mabayaran. Umupo si Yao Qing sa tabi ni Chinyo at mukhang nalulungkot. Tiningnan siya ni Chinyo at kumuha ng tableta. Kunin mo ito, walang pakialam na sabi ni Chinyo. Natigilan si Yao Qing at nakasimangot na sinabi, ano ito? Kunin mo bago ka magtanong. Hindi nagbigay ng anumang paliwanag si Chinyo. Nang marinig ito ni Yao Qing, hindi na siya nagsalita pa at agad na nilunok ang tableta. Ang pil na ito ay ang Meru pil na pinino ni Chinyo. Pinalap niyang ibigay ito kay Shenyun bilang kabayaran, ngunit matapos makita ang kasuklam-suklam na ugali ni Shenyun, nagbago ang isip ni Chinyo.
Sa sandaling ang Meropil ay pumasok sa kanyang tiyan, inabot ni Jin Yu ang kanyang kamay at inilagay ito sa nikap ni Shen Yun, at isang surge ng espiritual na enerhiya ang tumakip sa kanyang palad. Nakaramdam si Yao Qing ng pananakit at pangangati sa kanyang tuhod, at ang pakiramdam ay kakaiba. Makalipas ang kalahating minuto, inalis ni Jin Yu ang kanyang kamay. Subukan mong gumawa ng ilang hakbang, walang pakialam na sabi ni Jin Yu. Tinangka ni Yao Qing na igalaw ang kanyang mga braso at binti, at pagkatapos, sa kanyang pagtataka, nalaman niyang gumaling na ang kanyang putol na binti. Ito, paano ito posible? Si Yao Qing ay namangha. Kahit na ang pinakamahuhusay na doktor sa mundo ay walang kakayahan para gawin ito. Si Yao Qing ay namangha. Ngunit sinabi ni Jin Yu na may bahagyang ngiti, ang pinakamahuhusay na doktor sa mundo ay hindi maikukumpara sa akin. Hindi siya nang bobola pero nagsasabi siya ng totoo. Matapos makuha ang cultivation method, naabot ni Jin Yu ang ultimate level. Kaya niyang basagin ang mga bituin sa isang suntok at buhayin ang patay. Okay, may itatanong ako sa'yo ngayon. Sa puntong ito, sumulyap si Jin Yu kay Yao Qing. Nagmamadaling sinabi ni Yao Qing, hindi ko makakalimutan ang kabutihang ipinakita mo sa akin, kaya kung mayroon kang anumang mga katanungan, magtanong lang. Nanlamig ang mga mata ni Jin Yu. Kailangan kong ibunyag mo sa akin ang lahat tungkol sa pamilya Shen, kabilang ang kanilang negosyo, mga ari-arian, at mga kakayahan, sabi ni Jin Yu sa malamig na boses. Gusto kong mawala ang lahat sa pamilya Shen. Ang boses ni Jin Yu, determinado at malamig, ay hindi natitinag. Maraming gustong tanungin si Jin Yu kay Yao Qing, ngunit sa ngayon, ang pinakagustong gawin ni Jin Yu ay gawing bangkarota ang pamilya Shen.